Guys, busy day today. So magbo-vlog-vlog lang tayo ng kaunti kasi babalik ako. Kasi anong tawag dito? I-update ko kayo sa mga nangyayari. Grabe ang schedule ko ngayon. As in, naghatid, bumalik ng bahay. Mga 45 minutes lang ako sa bahay, naglinis, nagligpit. Tapos ngayon maglalakad tayo ng 25 minutes papunta ng school. Kasi may activity yung alaga ko. Kailangan ko nandun ako ng 11:50. So, ito yung lalakarin natin ng 25 minutes, guys. Grabe. Kasi, pag sinantay ko yung bus, malilate na ako. Ngayon ay 10:30 na. So, meron na lang tayong ilang minutes na bago mag-50. 20 minutes. Eh, pag nilakad ko to at mabilis ang lakad ko, aabutin ko yung 10:50. Pag bus tayo, 11 na ako darating doon. So, ayan, lakarin natin to. And syempre update muna tayo. Ito yung iniisip ko din, guys, kaya hindi na ako nagpatuloy dito sa Hong Kong. Grabe ang schedule dito ng mga bata. Parang hindi kaya ng katawan ko. Kaya ko, gusto ko. Pero yung katawan ko yung sumusuko. Alam niyo naman may scoliosis ako. Tapos ayun nga, syempre yung anak natin, iniisip ko din na kada tatawag na lang ako lagi talaga. So, hindi ko kayang tiisin na laging kada magkausap kami, sasabihin niya sa akin na mauwi ka na, mama tagal mong umuwi, ganun. Ikaw maghatid sa akin sa school, ganyan, sabay tayo mag-toothbrush, tutulungan niya daw ako maglinis ng bahay, magsampay ng damit, na hinahanap niya, yung parang naramdaman niya na mayroon siyang nanay, kaya ngayon ang nangyari, hinahanap-hanap niya and nahirapan siya mag-adjust. And ayoko namang tiisin lang yun, sana naunawaan nyo. Ayokong tiisin lang yung ganong situation ng anak ko ngayon kasi kawawa naman. So, uuwi na lang tayo. And may mga plan B naman tayo pero saka ko nasasabihin. And then, si Papa Alden, pati naman siya na muna mag-work. Ako kasi, alam niyo naman, nung nag-abroad ako, ang plano ko talaga, one contract lang. Kaso nga lang, naawa ako dito sa amo ko, so nag-renew ako. Sabi ko, isa pa pagbibigyan ko pa sila ng isa pang kontrata. Pero, nung umuwi ako, guys, nag-iba yung ihip ng hangin kasi nga, nakita ko yung sitwasyon. Alam mo yun, sana nagigets nyo. Nakita yung sitwasyon ng mga bata, ganyan. Kailangan talaga nila ako. Hindi, si Papa Alden, okay naman. Yes, mga sinasabi nyo. Ando naman si Papa Alden, ganyan. Pero iba yung alaga ng nanay talaga. Iba, hindi marunong si Papa Alden sa disiplina. Tapos sa pagkain. As in, hindi kumakain ng gulay si Ella. Wala siyang kinakain na kahit anong gulay. Yung mga bata nasanay na din na gano'n yung mga pagkain. Ewan ko ba? Nung umalis ako, di ba nakita nyo naman kumakain sila. Pero nung pagbalik ko this time, iba na. Tapos, sa bahay, ganyan. So, doon na lang tayo magdidiskarte. Tawag dito. Kaya lang naman ako nag-abroad dati dahil magbabayad tayo ng mga utang natin. Tapos, talagang nabaon kami nun sa utang. Dahil sa mga ibang dahilan, maraming dahilan. So, ngayon, medyo okay naman. Nakabayad na tayo, nakapagawa tayo ng bahay. Medyo tapos-tapos na. So, doon na lang muna siguro sa Pilipinas. And, malaki-lakihin ko lang muna yung ating anak ng kaunti. Lalo na si Ella. Kasi, iba talaga. Promise. Makikita nyo, pag nakauwi na ako, magbablog-vlog tayo everyday. And you will see kung ano yung sinasabi ko sa inyo na itong mga sinasabi ko ngayon. Ay, pagod na ako. Grabe. Ito yung ayoko, yung araw-araw na lakad, takbo talaga. Wala kang magagawa kasi ganun yung schedule ng alaga mo. Ganun talaga yung buhay dito sa Hong Kong. Lahat nagmamadali araw-araw. Parang lagi mong hinahabol yung oras. Sige, mamaya na ulit. At mahirap na tumakbo habang nagdadaldal. One thing more pala, habol. Buntis din yung amo kong babae. And manganak siya ng June. So, at least maaga ako nagpaalam. And makahanap pa sila ng kapalit ko before siya manganak. And siguro yun din, isa pang reason, hindi ko kaya, guys, na magkarga ng newborn. Ganito, kita niyo yung schedule ko. So, kung may bata, kakargahin ko siya habang ganito yung ginagawa ko. Tatakbo-takbo, hatid sundo, magmamarket. Tapos may baby, tapos puyat ka pa sa gabi niyan. Kasi, syempre,
may baby nga, may newborn ka. So parang ikaw yung nanay talaga. Eh, iba nga dito sa Hong Kong yung schedule. Hectic talaga. Unlike kung sasabihin nila na para ka rin nasa Pilipinas, sa bahay, marami ka rin namang anak. Alagaan mo yung mga anak mo, wala kang sweldo. Dito, mag-alaga ka ng ibang anak, may sweldo ka. Iba guys. Iba yung ano dito pag sa mga bata, lalo na pag mahigpit ang mga newborn. Ano yan, maselan yan pag may newborn. Tapos isama mo pa yung toddler mo na alaga. Oh. Baka hindi ko na kayanin, baka sumuko yung katawan ko. Kahit gusto ko, dahil sayang talaga nitong amo, sayang na sweldo. Kahit gusto ko man. Naku. Ay, yung katawan ko ang iniisip ko, baka bumigay. Baka hindi ko na maalagaan yung mga anak ko. Dahil nga alam niyo naman, meron ako sa likod, scoliosis. Na nung nakaraan nga, hindi ako makalakad. As in, naglalaro kami ng alaga ko, nakaupo lang ako, sabi ko, sobrang sakit talaga kasi hindi ako makalakad. Hindi ko alam kung anong nangyari doon sa may bandang spinal cord ko, sa baba. Grabe yung tusok, as in. Kala mo kung ano nang nangyayari doon sa, gusto ko na magpadala dati sa ospital. Kung alam nyo lang yung sakit, grabe. Sabi ko, pag hindi to nawala, inurasan ko talaga. Sabi ko, hindi pa rin nawawala. Naku, nahihiya naman ako sa amo ko magsabi. Kasi hindi ako makalakad. So, yun yung isa pa sa iniisip ko, yung kalusugan ko. Ay, mamaya na ulit talaga. Hinihingal na ako. Ang layo pa, lalakarin mga 10 minutes pa. Pero nung nag-renew ako guys, hindi ko din naman inisip na ganito kasi nga sabi ko tatapusin ko talaga yung isa pang kontrata tapos tama na. Kaso nga lang sabi ko sa inyo nga nung umuwi ako nagbakasyon ako nung December is dun ko nalaman yung sitwasyon na hindi talaga pwede na magdalawang taon pa ako dito sa ibang bansa. Kaya ayun, ito na yung naging desisyon natin ngayon. Tapos nung pagbalik ko pa dito sa Hong Kong, sabi ko sige tapusin ko lang kahit isang taon. Ay naku, kada naman kausap ko si Ella ay lagi na lang sinasabi na umuwi ka na matiyak ng iyak. Bahala ako dito guys kay Kabayan. Yung nakasabay ko sa MTR kahapon, nagkwento siya na yung kaibigan niya daw gusto na magpakamatay. Kasi nai-stress, tapos homesick. Tapos lagi daw hand wash everyday. Yung mga damit ng amo, damit niya. Wala kayang washing machine yun. Yun lang yung nasabi niya kasi saglit lang kami nakapag-usap. So, kung nanonood kayo o nanonood ka sis, mag-break ka na lang or magpa-terminate o umuwi ka na lang ng Pilipinas. Huwag sana natin gawing choice yung pagpapakamatay kasi lalo lang natin gagawing worst. Lalo na magkakaproblema. Kawawa yung iiwanan natin, kawawa yung anak natin. May anak siya guys. So, wag yan ang gawin nating choice. Kung mag-iibang bansa tayo, kapag na-homesick, hindi kaya umuwi na lang. May choice naman tayo dito sa Hong Kong. Everyone can terminate their contract. To be honest guys, sa inyo, natatakot ako dun sa ginawa ko na desisyon na nag-break ako. Dahil uuwi akong Pilipinas and mawawala yung sahod ko na ganito every month. Pero wait lang, bakit naman yung mga nasa Pilipinas nagso-survive naman sila, wala naman silang sahod na ganito every month? Yung totoo, saan ka excited? Dun sa sahod mo o dun sa red packet na matatanggap mo? Paano kung both? Pwede bang both? Yung totoo. Ito talaga yung totoo guys. Alam mo naman talaga mabibigyan ng ampaw. Ang sisipag nyo! Aba, ay talagang umaasa pa naman kayo na magkaroon ng 500 sa loob ng ampawan, no? Nagbalot ako ng ampaw, guys. Grabe, ang dami. Tig 20, tig 100, tig 50. Ilang kaya makukuha natin this year? Baka wala kasi nag-break ka. Yung tong comment ni Kabayan, tama yung sinasabi niya dyan. Okay lang yung trabaho kakayanin natin, pero yung ugali nila napakahirap. Tapos hindi mo lang maka-appreciate. Naku, sinong nakakaranas ng mga ganito? Kahit kunyang tayo, sana naman ma-appreciate nila yung mga paghihirap natin, yung malasakit natin sa kanila. Nakakapanghinayang, 4 na sako ang itinapon ko ngayon na laruan ng alaga ko. Grabe, ganito pala kadami ang laruan ng alaga ko. Grabe, nililigpit ko araw-araw, diba? Isama mo pa tong piano, sayang. Grabe, ang ganda pa naman. Kumuha naman ako kaso hindi pwedeng madamihan dahil hindi ka sa maleta ko. Yung mga mahalaga lang may matututunan ng anak ko. Pati nga yung mga stuffed toys tsaka mga unan-unan, mga pang-display. Naku, tinapon na din mga laruan. Sobrang dami. Sako-sako.
ko guys magpa-facial. Grabe, ang ganda pala nito. Relaxing talaga sa mukha. Tapos yung pinoproblema ko sa mukha ko na sobrang dami kong whiteheads. As in, ang ganda ng pangtanggal nila. Ayan o, hinihigop talaga. Lalo na sa may part ng ilong ko guys, sobrang dami. Yung iba nga hindi kinaya ng panghigop. Kaya ayan, minami-nami na mano-mano na ni ate. Ano daw? Medyo makirot lang nung mano-mano dahil nga binubuka muna yung pores saka kukunin yung whiteheads. Tapos ito guys, grabe relaxing din, napaka-warm. Naabot ako dito ng 1 hour pero sulit na sulit for 666 Hong Kong dollar, 3 session na. Pag weekdays pala ay open sila 10 a.m. to 8 p.m. Pag Sunday at Sabado naman ay 10 a.m. hanggang 7 p.m. Nasa comment section kung paano pumunta at contact